Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabayan. Kabayan, isa ka ba na naghahanap ng solusyon sa iyong problema? Naghahanap sa ikagaganda ng iyong buhay? Hello mga kabayan, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell mga kabayan at ishare mo sa iyong mga kakilala. Kabayan, tama ang iyong napakinggan na isang tanong. Dito ay pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng negosyo na pwede mong gawin kung ikaw ay nandyan sa Pilipinas at pwede mo namang ipagawa kung ikaw ay isang OFW. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito pagkatapos nito. Yun nga mga kabayan, pag-uusapan natin ang isang negosyo na napakarami nang gumagawa nito mga kabayan. Ang negosyong ito na mga kabayan, pag-uusapan na natin ang isang magandang negosyo at madaling imanyobra. Ito ay ang talipapa. Ang talipapa ay ang tinatawag natin na isang bilihan na kumpleto na. Kung tawagin ay one-stop shop na maliit, ito ay pwede mong inegosyo ito at maganda ito kabayan. Kaya't pag-usapan natin yan. Ang talipapa ay napaka-importante ngayon at napakagandang gawing negosyo sa panahon ngayon dahil tayo ay nasa pandemya. Pag pandemya, ang mga tao ay masyadong napaka-praktikal ang kanilang buhay. Hindi sila masyadong pumupunta sa mga groceries, supermarket, wet market at kung ano pang malalaking pamilihan ng mga pangangailangan. Kaya't ang negosyong talipapa mga kabayan ay patok na patok ngayon. At yan ang hinahanap ng mga tao saan ka man naroroon. Ikaw man ay nasa probinsya, sa syudad at sa barangay ay pwede ka ring magtayo ng talipapa at ipwesto mo sa matataong lugar. Dahil sa mga barangay, kagaya ng barangay ko dyan, sa Waigdaya, Candon City of Ilocos Sur ay mayroong diversion road dyan at mayroon ding crossing. Pwede kang magtayo ng talipapa doon para dagsahin ng mga mamimili. Kaya yan, napaka-importante po yan na malaman natin at gawin natin yan. Short, ang talipapa ay madali itong imanyobra. At malaki rin ang kita dito dahil kapag namili ang mga customer mo ay kumpleto na. Yung tipong hindi na sila lalayo, yung hindi na sila pupunta sa bayan. Kasi kung maliit lamang ang pera ng iyong mamimili, let's say sabihin lang natin na 1,000 at pag namasahe pa ng malaking pera ay mas mabuti nang mamili na lang siya sa mga talipapa dahil bukod sa maibibili na niya ng pangangailangan nilang kanyang pamasahe o di kaya arkela ay panalo siya. Kaya ang talipapa ay magandang negosyo sa ngayon mga kabayan. Ang gagawin lang natin kapag mayroon tayong talipapa ay kinakailangan magkaroon tayo ng supplier o di kaya araw-araw tayong mamili ng mga ide-display at ibebenta natin sa ating pwesto. Pwede riyan na sa harapan na rin ng bahay mo kung ang bahay mo ay nasa daanan at tagsahan ng mga tao, madaling hanapin, pwede mong ipwesto yan. Pwede mong ipwesto dyan ang iyong business na talipapa. Dahil ang talipapa ay napakaganda po talaga. Kaya gawin mo yan kabayan. Dito sa talipapa kabayan ay pwede kang kumita ng 1,000 pesos net araw-araw po yan. Basta tiyagahin mo lang kabayan. Sa pagbibusiness ng talipapa ay kinakailangan mo lamang magbukas ng maaga at mag-close ka ng medyo late na sa gabi mga kabayan. Sapagkat kung mag-close ka ng medyo late sa gabi kabayan ay mamamaximize mo ang income ng iyong business na talipapa. At kapag ganun ang ginawa mo, magang magbukas, medyo late na mag-close sa gabi, mas malaki ang iyong kikitain. Kaya yan lamang po ang gusto kong i-share sa umagang ito mga kabayan. At bago ako mag-end up mga kabayan, gusto ko lamang sabihin sa ating lahat, maging sa aking sarili dahil nagpaplano rin akong magnegosyo, balang araw pag purgod ko dito ay kinakailangan natin magkaroon ng burning desire sa bawat negosyo at sa bawat pangarap na ating gagawin.
Sapagkat kung may burning desire tayo, mayroon tayong pagpupursigi. Napaka-importante po yan kabayan sa ating buhay bilang isang OFW at bilang isang Pilipino na gustong magnegosyo. At pangalawa, ugaliin nating mag-budget kung may pera tayo. Upang sa ganon hindi po tayo malugi sa ating mga negosyo na itatayo gaya ng talipapa at sari-sari store. Siyempre magkukumbine yan. At higit sa lahat kabayan ay huwag kalilimutan na makipag-coordinate. Siyempre panalangin sa Diyos kung tayo ay magnenegosyo. At isa pa, kinakailangan nating magdisiplina sa ating sarili. Unahin muna natin ang ating mga needs bago pa ang ating wants para mas lalo pang lalago ang ating negosyo. At kapag kumikita na tayo mga kabayan sa ating negosyo ay huwag nating kalilimutan na tayo ay mag-ipon para sa pang-reinvest ng ating negosyo at para sa ating emergency fund at para sa ating kinabukasan na magagamit kung saan man nating gagamitin yan. Kaya mga kabayan, yan ang ating gagawin. At sana ang vlog na ito mga kabayan ay nakatulong sa inyo. Ang nais ko po ay magtagumpay po tayong lahat sa mga negosyong ating papasukin. Kaya ito lamang ang aking gustong sabihin. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyong go negosyo. Practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po ang nagsasabi sa inyong God bless you po.